nati Ilocos Norte, kang runaan nati Ili ti Bintar. Kitayan nyo met, makaawat kayo manen apo titulong agapo itinalaing nga congressman tayo, Congressman Sandro Marcos. Kastamet apo, at ato'y ti head apo ti district office, ti chief of staff ni Congressman Sandro Marcos, ni Sir Ryan Remillo apo, ikanto'y man tinabara sipsipat. Kastametin na po, dito nalaing nga ABC President Tilawag, kitahin nyo met, oray tagalawag isuna, kaputi panagayayat dati ili ti Bintar, kan kanayon nga na dito isuna po. Di Sir R.B. Ablan, kastamit na ito po, kan kanayon nga magkikita tayo, small battery ball nga kungunada. Di Sir Edwin Carino po, kastamitin ka nagiti staff po ti District Office, sa ating mga kasamahan sa DSWD, led by Ma'am Annalisa Kalapini, wala si Ma'am Annalisa. Ayun, pero nandito yung mga staff nila. Ikantay man na po iso na tinabara sipsipat. Kastamete na po, dahil dungdungwen tayo. Vice Mayor tayo, ti Doktora ti Away, ti agnanayon nga nakalaslas bang lata, Doktora Maribel Albano. Ayun, parang hindi pinapagyo. Ay, nandito pala si Apo, PPSK President natin. Ayun, si Sir Eldridge Vianes. Ayun, ayun. Kantay man na tapos tinabara sipsipat. Ganun na rin po, at dato'y dagiti konsyales tayo, at dato'y na Apo Konsal Randy Antigaltegala, Apo Konsala Marie Furonda, single na single iso na nga duwa, iso iti kampanya ko na, sapil ako mata iso na ito nagkatuluyan. Oh, Sir Abi, hindi yan chismis, totoo yan. At dato'y Apo, ni Apo Konsal Chad Albiar, yun. At ang TPA po, ti ABC President tayo, ti Ama Tiligan ng mga barangay, Apo Rolando Boque. Kastametin ti PPSK President tayo, ni Kyle Vincent Dalere. Ganun na rin po sa mga kasamahan natin sa kapulisan, ang ating hepe, Apo Jofel Pascual, sa ating BFP, si Apo Edison Reyes, sa ating mga department heads, kumpleto mga department heads natin. Tata pa nagbabagyo, awan nagbagyo, isot tayo. Kompleto Ganun na rin po sa dalawang PBs natin na nandito. Nagsipik at dayuan nga barangay nga kakapitan, iso na pintan at tuy ita po. Ikantay man tinabara sipsipat, ni Apo Kapitan Rolly Nakuray po, ti barangay Isik-Isik. Kaya ni Apo Kapitan Samuel Agtang, ti barangay Kapayo. Ayun, ibati yun sa barangay po katagupan tayo amin na po, niimbag na malem tayo amin nga sa kabada. So tata, di ko nagtataya po, agtultuloy iti ayat kentong mo, dahil tinalaing na congressman tayo, tatatangal daw po, ket awatin nyo manen, iti tulong, nga para iti sustainable livelihood program po, tidungdungwen tayo nga congressman Sandro Marcos. Isumasapol, ingungutin nyo detoy, ilalain nyo, tapagbukarin nyo tabarbaring po, dagito nga programa nga isa-isayang katapot, ti DSWD, ken iti district office tayo, babayan kini Congressman Sandro Marcos, ket makatulong kada kayo po, iti masangwanan nga aldaw. Taadon, dagiti narugyang tayo, nga SLP tayo, yan babayan po, iti tulong ti Congressman tayo, tattaket atumeten po, tag-operate, babayan iti panang monitor po, dagiti kakadwa tayo, iti 4-piece, na babayan kini Sir Dan Gases. Ayun, nandun si Sir Dan. Dan, di ba? Dan Gases, at saka mga kasama niya. So, ayun. Ang kupay-bayagin na po. Tayo banta yun. Dito dungdungwen tayo. Nga, congressman tayo. Nagtakada, kitain ta, sinut congressman. Ayun Oriawan dito, kitain nyo, naka-isemet kada kayo. Ayun nandun sa taas, nakangiti siya sa...